See you later. So, on the way na kami sa farm para mag-pick ng strawberry. Pwede din tayo mag-pick ng kaso strawberry. Road number 7, Yeah. 369 to 490. Okay. Hindi okay, no? Yeah. Ha? Magkano bayad eh? Mobile pay. 27 na. 27? Or less now. Last time it's 127 po. Ayan po. So, ito po yung yung area kung saan kayo mag-harvest or kukuha. Ito. Mostly mangyayari ito for summer. Dito po may potato, may mga strawberry. Ayan. Dito kami na area. So, ito po yung sa strawberry namin na pipikipin. So, nasa 400 na tayo. So, bigyan mo kami ng plastic. Pwede ako dito. Ibigay. So, ito po yun siya. Ayun na. Madaming siya. Ito po. Pwede natin. Ito. Kung gusto mo siyang i-try, i-ilaw pa siya. At konti na lang ngayon, no? Middle season, middle na ba talaga? Ay, meron no? Kaso medyo na din siya. Konti na lang. Oo, yan no. Ay, masarap yan. Makulang pula. Kaya pala sabi mo magpantalon. Ayan pa siya. Ha? Hindi, wala pa akong mahal. Ayun na, oh. Ang cute. Parang hindi siya. Parang walang gusto sa akin, ah. Parang nagtatago sila sa akin. Ay, ang cute. Ayan, ah. Ayan, ah. Ang tamis! Wow! Uy, ang tamis! Ayan na. Ito pa. Ayan o. Ito, maliit siya pero sobrang tamis nito. Kunti na lang natira kasi middle season na ba? No? Patapos na ata kaya konti na lang yung naiiwan. Pero oo, sa dulo tayo. Pero sobrang laki ng farm. Yan. Lahat ng kikita nyo, pagmamayari mo, ay hindi ko pag-aari. Nagbabayad lang ako. Pero hindi ko yan pag-aari, ha? Tandaan nyo, lahat ng nakikita ko ay nagbabayad lang ako. Ayan na. Tingnan natin kung masarap to. Ay! Jackpot! Sete! Jackpot! Ito pa. Ape! Ay, medyo sira siya. Strawberry! Sabi ko, you want more? Yeah, daw, yeah. Wala po sa mga nakasikaw dyan. Ay, na. Ayan, may nakita kong malaki. Yan ang nakuha ko. Ayan, kasi cloud dyan. Ayan, nakuha ko.
titimbangin namin yung magkano ang nakuha namin, tapos yun yung babayaran namin. At saka dito free, kung nandito ka mag-harvest ka, pwede kang kumain. Ang daming kumukuha ng mga strawberries. Doon sa kabila may mga beans din. Tapos iba yung ano nila doon. Iba yung presyo. Ang presyo ng strawberry hindi ko pa alam. Pero nasa 27 lang per kilo yun. So hindi na din siya masama. Pero kung doon ka bibili sa ano nila store, medyo mahal kasi sila yung nagpipik. Pangit naman yung iba. Ang liliit ng iba kasi konti na lang, no? Pero ang lamig, guys. Parang summer. Summer pa naman, pero parang winter is waving na. Actually, madami pa. Ang mga nakasira na yung makain. Hilaw pa, no? Maganda na. Lingkamot na! Strawberry na siya na. Ay, ano pa nga? Na ano pa siya? Sayang nga. Hindi siya parang na... Sayabo ba? Eto, dahil pag nagkamot po, di mo na eh. Kasi nakita kong gamay. Okay na na. Hindi na po. So, I asked, sinasabihan ko yung mga kaibigan ko na videohan naman ako kasi lagi na lang ako kumukuha ng video nila. Sasabi ko sa sarili ko. Kaya ngayon, for my very first time since 4 years, first time kong nakapik. No, hindi pala first time. Hindi ko pala first time nang nagpik dito. At ito na area, yes, first time. Pero last 2 years ago, doon sa kaibigan ko, sa amo ng kaibigan ko. Ang liliit talaga. Ito. Tingnan niya. Maliit. Pero masarap siya. Sobrang tamis. Mas lalo ako nai-inlove sa'yo eh. Lamig siya. Ayun na. Okay. Kaya ano siya, may sira yung iba. Claudia? Balewa do? Mukhang busog na si Claudia. Gano'n na lang siya. Balewa do de? Ano ba ang itsura mo? Ano? Oh, you're so cold. Come, baby. Yummy? Yummy. Yummy. Bade? You bear? Masarap siya. Ouch! Pero parang hilaw siya, no? Matamis pa rin, no? Dai, no? Ayun. Matinik pala siya. Ano pala natin? Fresh from farm.
Tignan niyo. Super laki. Marami na akong nakuha, guys. Marami pa siya. Ito pa siya. Paalis na kami. Ito yung nakuha namin. Dito yung peas. Green peas. Ito yung green peas. And sa kabila, doon yung potato and then strawberry na. Ngayon magbabayad na kami kung ilang kilo kami. So pauwi na kami. Ito yung dala namin. Saka yung sa mga kaibigan ko. 25 kilo lang siya. Per kilo. Ito na sa akin. Medyo nalanta na siya kasi nasa ilalim. Pero at least may cash there. Pag pupunta ka doon, kailangan mo talaga ng car. No? Mahirap pag walang car, no? Parang papasok din siya. Diba? So yan lang po. Thank you.